Hello guys, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Paduan. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 15 hanggang 17, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Bago tayo mag-umpisa, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.tv or youtube.com/MrTyphoon para updated po kayo sa ating panahon at sa mga darating mga bagyo sa loob ng mga ilang buwan. At also, huwag niyong kalimutan i-click ang like button kapag nanonood po kayo ng videos, and also i-click ang notification bell para updated po kayo kung may mga bago tayong videos na ilalabas. Ngayon, dito na po tayo sa ating CraftSat. Ito po yung latest ng Miyerkules hanggang bukas, Huwebes. Wala po tayong major weather system sa anumang bahagi po ng ating bansa. Umaga, magandang panahon. But sa hapon o gabi, yan naman po ang mga localized thunderstorms at kita po dito sa mga nakabilog, okay? Sa buong parte ng ating Pilipinas. Kuha po ito sa kaninang alas 2 ng hapon na satellite GravSat. At may surface trough tayo dito sa North Philippine Sea. At yung frontal system, may front, nandyan pa rin sa may taas na parte po ng China, Taiwan at katimugang bahagi po ng Hapon. Samantala, sa labas ng ating bansa, all clear po. Wala na po ang nakikitang LPA or tropical cyclone na posibleng mabuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Meron lang tayo ditong intertropical convergence zone. Ito po yung usual feature sa panahon ng Hunyo at Hulyo dito po sa Western Pacific. Nagbibigay po dyan mga malalakas na thunderstorms across southern portions po ng Micronesia all the way towards the Marshall Islands. At mag-ingat lang po tayo sa mga kidlat at mga possible na mga pagbabaha at pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na mga pagkulog at pagkidlat o thunderstorms. Ito po yung fast animation. So nakikita po ninyo, pagdating ng hapon ay lumalabas po itong mga localized thunderstorms sa maliging bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabisayan at maliit na area po ng Mindanao. At sa zoom in satellite animation, makikita po ninyo dito sa mga oras na ito na yung gabi ay meron pa rin po mga localized thunderstorms sa may Hilaga at gitnang Luzon, lalong-lalo na po sa may Ilocos region at Cordillera region, at dito rin po sa Southern Tagalog provinces kasama po Metro Manila at ibang areas po ng Kabikulan at Western Visayas. At sa ating rain forecast sa loob ng 3 araw hanggang Sabado, inaasahan pa rin po natin mga thunderstorms bukas po ng hapon, alas 4, sa malaking bahagi po ng Luzon, sa ilang portions po ng Mimaropa, Visayas, at magiging mas marami naman po mga thunderstorms sa Mindanao bukas po ng hapon. At sa Biyernes ng hapon, ganoon pa rin ang situation sa malaking bahagi po ng ating bansa. Magkakaroon po mga pagkulog at pagkidlat, pero isolated areas po ito ng ating bansa. At sa Sabadong hapon, ganoon pa rin po. Same situation, walang pagbabago. May mga chances po of afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Sa rainfall accumulation forecast ng Sabado, ang bulk ng mga pag-ulan o mga thunderstorms ay nakafocus po sa may Ilocos region, Cordillera region, ilang portions po ng Central Luzon. Kasama din po dyan ang maliit na areas po ng Southern Tagalog provinces, ganoon po sa may area po ng Mindanao. May mga inaasahan po tayong mga localized thunderstorms. And sa wind forecast, sunod na 3 araw hanggang Sabado ng hapon, inaasahan pa rin po ang kalmado hanggang paiba-ibang direksyon ng hangin sa malaking bahagi po ng ating bansa na magiging mahinang hangin mula sa silangan sa may Eastern Visayas, sa area po ng Bohol Sea, sa may northern portions po ng coastal areas ng Northern Mindanao at Eastern Mindanao. Sa Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin ng kalmado at iba't ibang direksyon ng hangin. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, magiging mahinang hangin mula sa silangan, sa Eastern Luzon, Bicol region at silangan Kabisayaan. At sa Sabadong hapon, ganun pa rin po, tahimik po ang buong Pilipinas na may paiba-iba po ang direksyon ng hangin na magiging mahina mula sa silangan, sa silangang Kabisayaan at Kabikulan. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Cagayan o sa may northern Cagayan, ang hangin po ay mula sa Timog Silangan. Mula sa Katimugan, ang inaasahan po, ang hangin po ay mula sa Katimugan, dito po sa bahagi nito ng
ang hangin ay magiging mahina ang hangin. Ang hangin ay magiging mahina mula sa katimugan. At bago tayong paalam, ito ang Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center. Ini-issue po ito every Miyerkules at valid po ito for the next 2 weeks. Ito po yung forecast sa klima sa ating bansa at sa ibang bahagi po ng mundo. So sa week 1, valid June 15 hanggang 21, inaasahan po natin ang below average rainfall sa Luzon at ilang portion po ng Mindoro at Northern Palawan. Ang ibang bagay ng ating bansa, magiging katamtaman po ang panahon. So may mga possible pa rin dyan mga thunderstorms, pero wala tayong tropical cyclone formation sa loob ng 2 linggo. Sa ikalawang linggo, valid June 22 hanggang June 28, inaasahan pa rin po ang Pilipinas naman. Magiging normal na po ang klima sa Pilipinas. So, ibig sabihin, nandiyan pa rin po ang mga afternoon and evening rain showers and thunderstorms pagdating ng hapon o gabi. Sa week 2, valid June 22 hanggang June 28, inaasahan naman po ang katamtamang klima sa Pilipinas. Ibig sabihin po, normal po ang weather. Pag umaga, maganda ang panahon. Sa hapon o gabi, may mga inaasahan po mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dito naman po sa may China at sa area po ng Southern Islands of Japan, kasama po ang Taiwan, ay magkakaroon po ng medium or 50% chance of below average rainfall. So, yan po ang magiging forecast sa ating panahon sa susunod na 2 linggo. So, yan po. Diyan po muna natin itatapos ang ating weather analysis ng po ng Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Biyernes upang bigay sa inyo pinakalitas sa ating panahon, lalo na po sa darating na weekend. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padong papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.